So yeah, what's up? Hello guys. Magandang araw. So ngayon, magsasolve ako ng Rubik's Cube kasi I think almost 2 months na din akong hindi nakakapag-solve. So itatry ko ngayon kung kaya ko pa ba since off ko naman, wala akong trabaho. Okay? So ito yung nagsasolve ko, yung 3x3 Rubik's Cube tsaka yung pyramids. So isa-scramble ko muna. Yan, scramble na po. So, isasolve na natin. Yan, buo na po. Yung time po is 17 seconds. I mean, 17.13 seconds. Yan. Yan, 17.13 seconds. So, itatry ko na naman ngayon yung pyramids. Yung scramble ko na. Yan, scramble na po. Ayun po, buo na po. Mga 6 seconds. I mean 6.04 seconds. Okay? So, kahit almost 2 months na akong hindi nakakapaghawak ng mga puzzles ko. So, at least, marunong pa din naman pala ako. And, the time is very accepted naman. Okay? So, thank you so much. Until the next video. Bye, guys.